Tulong nga rason para mag-iha at relasyon. Una, communication. Pero may tawagi. Ikadua, be patient. Dapat halaba. Ito yung pasensya. And last, dapat loyal ka. Hay mo uyab. Ang problema, kay maray ka uyab. Kay maray ka uyab. I see you at the Huy, ikaw! Ikaw na nagkikita. Baga-baga kain kawayan na stick. Danay matigon. Danay marupok. Danay marupok. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Papaibanan ko takbuhok. Pero dari ko, ibanan. Itakon feeling sa'yo mo. Kaya pa hindi na lockdown. Pero sige la, mailog na ako. Ikaw nga ni, nag-ilog ka. Hansayog na tao. Hansayog na tao. Tara, pagkapi kita. Ano, strong coffee? Kaya agad ka strong. Iba na tawid, di mo paglabang. Iba na tawid, di mo paglabang. Kung di rin tayo sa huli. Iba na la, ibutang hamag, add hot water. Tapos hinay-hinay, ipagkapot. Tapos, ayaw na ako buliwi. Tapos, ayaw na ako buliwi. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita. Makukuha rin kita. Makukuha rin kita. Uy, pagkapi kita. Ano na, upay? Nescafe? Kopi ko o ako? Oo, ako. Tagal na panahon, nakita balak tanongin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat. Hagi makapoy man na hindi na lockdown. Waray kwarta. Waray sweldo. Tapos ikaw. Kasi ikaw, waray ka uyab. Waray ka uyab. I see you at the Mamingaw man din pero mas ginmimingaw. Ako ay mo. Na panahon, nakita balak tanongin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong Ikaw, heart ka ng heart sa mga mayday ko. Papansin ka? Chat mo kasi ako para kang tanga. Kaya na kayo chat. Balik ka man, chicks. Nakakamiss mag-almusal. Pagkagising ko kasi tanghalian na eh. Ako nga ni pagmamata ko pala. Dara ko na reklamo. Pero miss ko na ikaw. Ako'y tinamaan